Sira na ito guys. Oh, ang laki pa naman. Mga pechay ito guys, yung iba. Tingnan ko din yung pwedeng ihalo sa nilaga. Tumandang mga pechay na ito guys. Dami eh. Oh. Ito mga pechay ito na tumanda na lang. Hindi namin nakuha guys. Oh. Ito pechay. Tignan natin yung nasa paso. Let's check this one, guys. Okay, laman ito. Mayroon. Wow. Meron din. Oh. Ayan guys. So, Maliliit lang naman. talagang maliliit itong patatas na ito. Wow, marami din. Yeah, guys. Yeah. Ayan, pwede ka natin ihalo sa Masarap ito. nilaga. Medyo maligat ito. Nilaga. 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 Kahit maliliit, sariling tanim. Di ba masarap guys yung sariling tanim ang kinakain natin. May isa pang paso doon, di ba? Saan? Diyan. Yung nandyan sa isang paso. Doon, nandun na sa ano. Wala na ka. Yung nandun na. So ito guys ay Huwag mong i-ano kasi may silid yan eh. May silid. O iko-compost din natin ito guys. Hindi natin magtatapon. Yan. Oh, saan ba? Ito. Saan ba yung pang tusok? Ito. Asan na? Yan. Dahan-dahanin lang natin to guys. Oh yan, alright. Ayan. May dalawa ring maliliit. Ito yung patatas talaga na maliliit. Maliliit lang ang laman talaga ito guys. Yeah. Kaya mataba ang aming mga lupa. Ito, pang nilaga. Tapos ito, ikakarga po ulit dito mamaya. No? Tumubo lang yan dyan. Yung mga, minsan yung mga... Butong maliliit. Ano? Oh, Marami okay. siyang ano, kaya lang maliliit pa oh. Tingnan mo. Okay. Yan mga oh. Dito on. Then we cover it with Soy. soy. Ayan, makukumpose yung mga yan guys. Makukumpose yan guys. Itatamp na rin namin yan guys. Para mas magaling mabulab. Natuyo naman na ito. Kunin ko yung ano, pinagkatingan pa natin ng mga base sa bolsa. Taas, okay, sige. Ito guys, oh, itong mga pinagkatingan namin ng yung pinagbalatan ng mangga, saging, pakwan. Ayan guys, walang na sisira sa amin na mga pinagbalatan. Kundi lahat ay mapupunta sa compost. Ayan guys. Walang natatapon sa amin na mga balat ng mga gulay, egg trays, and then we will put yan, makukompose yan guys, at mapapakinabangan natin sa ating garden.
Ayan guys, kukuha tayo ng dahon ng onions, green onions ito guys. Kukuha tayo ng ihalo natin sa ating nilaga. Akala ko liksihan ka mo. Onion eh. Onion yan. Ayun, Oo, green onion. Pero ito yung bumabalik every year, yeah. Binigyan nga uli ako ni Aling Nene ng ng seeds. Ayan na guys, nakakuha na tayo ng panghalo sa ating nilaga. Let's go. Ito na guys, ilalaga na natin itong ulam natin. Napalambot ko na yung ating karne. Ito yung ating kinuha kanina, yung patatas na aming tanim. Maliliit ito guys talaga, pero masarap ito. Ayan, ilalagay natin yan. Ito rin yung Swiss chard at saka pechay na ating hinarvest din. Ito yung green onion na kinuha rin natin sa ating mga tanim. At hahaluan natin ng enoki mushroom. Ito, hindi namin tinanim ito. Actually, binili ko lang ito sa grocery. Okay? Lagyan na natin ng asin. Itong ating karne. Ilagay na rin natin itong ating onion. Ayan. At pakuluan natin, guys. Ayan. Lagyan din natin ng paminta. Buo, guys, ang ilagay nating paminta. Mas malasa. Ayan. At pakuluan na natin, guys. Ayan guys, tignan na natin. Okay, ilagay na natin yung ating enoki mushroom and the potato. Ayan. At yung patatas. Hindi ko to binalatan guys. Hinugasan ko lang. Ang sarap. Yan, dahil sariling tanim. And we'll cover again. Lutuin natin yung patatas at yung mushroom. Ayan guys, ilagay na natin itong ating dahon ng pechay at itong green onion. Naluto na yung patatas. At kakain na tayo guys. Masarap kumain ng sariling tanim guys. Ayan, takpan natin at luto na itong gulay. Itong few moments later. Ayan guys. Tignan na natin. Ayan, naluto na guys ito. Naluto na yung ating gulay. Okay, let's eat. Off natin and let's eat. Guys, ito naluto na. Itong nilagang karne na may patatas na hinarvest namin. Saka yung Swiss chard at Swiss chard. pechay at yung green onions. Lahat ay galing sa ating pananim. Yeah. Okay, so let's Okay, pray. let's pray first. Hallelujah. Father God, once again, Lord, we praise you. We thank you for this day that you have given unto us. Salamat sa pag-iingat mo. And we also would like to thank you for all this abundant food, Lord, sa aming mga pananim na nagagamit namin sa aming pagluluto. Salamat naman sa pagkain to na dulot mo sa aming harapan. Bless and sanctify this food, O Lord, so that we will give nourishment to our body. We praise you, we thank you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. All right, guys, let's eat. Sarap ko lang ito. May tugtog yung kapitbahay natin. Ang sarap Baka guys. baka makapiright kami, guys. Sarap nitong patatas na maliliit. Kanin. Enough for me. Ano na yan. So, ang rice namin, guys, ay purple ba yan, Mama? Supposed to be black or brown rice. Black and brown yan eh. Yeah, black and Pinaghalo brown. ko. Pinaghalo niya. Kaya, yun.
less starch, no? Hindi kagaya ng white rice. Alright? Sabaw. Yan na lang. Sabaw, sabaw! Sarap nito, guys. Oh, yan. This potato, itong patatas na to guys, ay pang gourmet talaga to. Yan. Masarap itong patatas nito. Wow. Ang sarap nga eh. Iba ang buwan niya. Malagkit sa makilnat. Sa Ilocano. Tinikman ko kanina kung luto na. Ang sarap guys. Ang sarap. Mahal kasi itong mga patatas na to. Bumili ka at madalang. You're here again? Ikaw na akong tayo basta na makita. You're here again? You're here again? I will give you food later, okay? I'll give you food later. Para siyang bata guys na pag kumakain kami, gusto rin yung kumakain siya. Oh, yan o. I'll give you food later kasi nasasanay ka na pag kumakain kami. You want to eat also. Sarap. Ang sarap guys itong nilaga na may patatas, mayroong Swiss chard, mayroon pa siyang Pechay. pechay. Merong yung green onion. Organic veggies guys. Yung mushroom lang ang hindi namin pananim. Itong Swiss chard, pechay, yung green onion, tsaka itong patatas ay pananim namin. Sarap. Gusto namin magtanim ng maraming punong kahoy na namumunga. Yung ganong mga rambutan, avocado, langka, dwarf coconut, saging. Yung mga yan guys. Abangan ninyo yung pagbiyahe namin dyan sa Pilipinas, sa Mindoro. A distance you can tell. You and me were meant to be. Salamat nga pala sa mga viewers namin ha. Pasensya na sa mga hindi namin nababanggit but from time to time naman ano. Okay, thank you guys. Alam namin na pinapanood ninyo, hindi nga lang kayo nagko-comment but if you could comment and like, it would be much better. Okay, para sa ganun, kumita naman po yung ating channel. At pag uwi namin ng Pilipinas, magkikita tayo at maaaring maisama namin dyan sa aming mga vlog. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be.